Hello guys! Welcome to my channel. Today I'm in Nido, Palawan and we will explore the town proper o yung central center ng El Nido, Palawan kung saan dito gumagala, nagsha-shopping, umiikot, kumakain ang mga turista, locals, guestman or whatever. Nandito na to makikita sa central na ito. Samahan niyo ako. Ikutin natin ang El Nido, Palawan. Let's go! Siyempre pa, tatagpuan din sa lugar na ito bukod sa mga shoppingan, kainan, ay siyempre ang mga establishmento kagaya ng mga B&B, hotels, and beach resort na sobra naman talagang nagagandahan. Kaya naman, highly recommended sa inyong lahat na pasyalan at bakasyonan ang El Nido, Palawan.
Hope you liked my video and thanks for watching. See you on my next vlog. Bye!